Ipinagdiwang ng La Rose Noa Foundation o LRNF ang ika-18 na graduation ceremony noong December 19, 2025 sa La Rose Noa Foundation Training Center bilang pagkilala sa mga scholar na nagtapos sa Bread and Pastry Production NC2 at sa bagong inilunsad na Barista NC2 program. May temang Rising with Purpose, Brewing with Passion. Binigyang diin ng seremonya ang 6 na buwang pagsasanay ng mga scholar na humubog sa kanilang kasanayan, disiplina at kahandaan sa trabaho sa industriya ng pagkain at hospitality. Sa ilalim ng scholarship training program ng LRNF, binibigyan ng buong scholarship ang mga out-of-school youth, kabilang ang TESDA accredited training, libreng tirahan, pagkain, uniforme, transportasyon at allowance, pati mentorship at life coaching. Matapos ang pagtatapos, inaasahang makakapasok ang mga graduate sa industry placements sa mga partner hotel, restaurant, bake shop at cafe. Ipinamalas din sa graduation ang mga produktong pastry, tinapay at inuming gawa ng mga scholar bilang patunay ng kanilang natamong kasanayan. Muling pinagtibay ng La Rose Noa Foundation ang misyon nitong magbigay ng oportunidad at kabuhayan sa kabataang Pilipino sa pamamagitan ng teknikal na edukasyon at profesional na paghahanda. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.